Assalamualaikum. Kumusta po kayo? Ako si Ibrahim Casey. Nais ko lamang gawin tong video bilang pagmumuni-muni sa sarili ko matagal na. At gusto lang ako i-share dito. Lalo patungkol sa hadis ng propeta na, na sa Tirmidhi na sinabi niya Abu Herrera, na inulat niya. Nang sabi ng propeta sa Salam, malapit na kolugan sa Tagalog, na ang buhay ng akin umma na ito, 60 years to 70. Ang lifespan. Kumbaga average lang ng buhay mga iba nga hindi pa umabot ng kahit 20 ay namamatay na so ang lifespan kasi noon mahaba ang buhay sa panahon ni Moses sa panahon ni Noah maabot sila ng limang daan apat 100 years mahigit ang kanilang buhay pero simula ito ngayon ang nation ni Prophet Muhammad tayo ang kanyang umma ay nasa between 60 to 70 lang okay, ganoon ang kaiksi ang buhay yung mga iba hindi pa nga binabiyayaan ng ganoon ng 60 hanggang 70 na edad So, gun sample, bibigyan ka ng 60 o binigyan ka ng 50 na buhay ng Allah. Dati may classmate ako, naalala ko na 30 years old na siya yung araw na yon Pero syempre, wala naman celebration ng birthday sa Islam. So, bali, wala lang. Sabi niya, ah, ano ko ngayon? 30 years old na ako. Birthday ko, kumbaga. Sa isip din niya, sabi niya, kita mo, nakalahati na ang buhay ko. So, ibigyan sabihin, kung sakaling i-reach -re pa siya ng, uh, bibiyayaan pa siya ng 30 years, Nakalahati na niya ang buhay niya. Kung binigyan siya ng 60 years, ngayon 30 years old na siya, nasa kalahati na siya. Kumbaga, hindi natin alam, balay mo, dalawang taon na lang pala binigay sa kanya o isang taon. Sa si Imam Shafi'i nga, halos 30 plus lang eh, ang buhay eh, yung mga ibang scholars natin. Wala pang 40 eh, binawian na. Kinuha na siya ng Allah. So dito, gusto ko lang i-share sa inyo, yung pagmamatured ko ng pa konti Kasi sa akin, Uh, lumaki akong nasa religyosong pamilya kahit papano Na palaging binakwento ako ng story of the prophets kanyan. So lumaki ako lagi nasa isip ko yon At uh, naging ma ano, maagang religyosong bata kumbaga. Pero nawala lang siya Simula yung umalis na yung tatay ko at nawala At uh, syempre napunta sa non-muslim na lugar uh, At hindi na na-practice ang Islam Nawala na lahat, back to, back to zero Nawala ang Arabic ko Nawala ang pagiging fluent ko sa Arabic Imagine mo, nag-elementary ako sa Gaza. So, nawala pati yung sura Fatiha, yung pagsasala. Ang natira na lang, fasting. Yun ang alam ko. So, halos tatlong taon na natili na ganyan to. Na parang Muslim by name. Pero syempre, normal yun sa mga ibang minsan nagiging mga naiwan na mga bata. Na 14 years old, 13 yon Ganun pa lang edad ko yung time na yan. Pero after nyan, mga 15, nahanap ko masjid, ganyan. Nagbalik ko ulit ako, naging practicing na naman ulit kasi nahanap ko talaga masjid yung mga time na yon kung saan mayroong masjid dun sa lugar kasi bagong lipat lang kami from Cavite to Pangasinan anyway ang punto ko doon na maaga ako na parang naging reliyoso so anong punto ko dito pagdating nitong mga edad na parang ano na sabihin natin 20 plus na 25 plus dahil maaga nag-asawa maaga naging tatay so hindi ko na enjoy yung pagka binata ko sabihin natin hindi ko na enjoy yung kabataan ko masyado hindi ko talaga masyado na enjoy na bitin siya kumbaga kasi palagi ako nasa mosque palagi ako nag-aadhan nakilala ko muadzin saka sumasama ako sa mga missionary sa mga duat mga nagdadawa yun talagang 16 ko pa lang 15 yun hanggang sa paglaki ko which is hindi ko siya na enjoy mag, mag sumama magkaroon ng barkada whatever kakaunti lang yun high school lang siguro ako sumasama lang ako naglalaro ng computer games yun lang so hindi ko na enjoy yung kabataan ko kaya ngayon yung pumasok ako sa social media na gusto ko mag-video para mawala yung mga misconception ng mga tao about Islam o ganyan. Pero sinamaan ko siya na sinasabing mundo ng vlogging, yung pagbi-video, whatever, uh, at kultura, ganun. So medyo naging pabaya ako. No? Nakikita nyo yun naman yung mga unang 5,000 siguro na followers ko sa Facebook or subscribers. May kita nyo na medyo sabi natin open-minded na sinasabi na western style ang pag-iisip ko noon na medyo open parang open open minded na sinasabi nila na hindi judgmental sa mga bagay-bagay na ano kasi ang pinaka uh, pinagsisiyan ko o oh, binago ko sa sarili ko tulad ng mga noon na panay post ng selfie no <laughs> gawain natin mga OFW pagdating sa ibang bansa nagpo-post ng mga uh, pictures ng pamilya or asawa na well, uh, kahit naka nakita ang mukha. Pero sa sitwasyon ko ngayon is hindi kaya-aya. Saan yung gira, Saan yung pagseselos mo sa asawa mo, protection mo na huwag mo ipakita ang kanyang mukha sa public? Yung nagbakasyon ako, di ba? itong nagbakasyon ako 2019, marami akong problema pinagdadaanan sa pamilya ganyan. At sumabay pa yung mga marites na basher, o mga walang alam sa kwento. Tapos sumasaw-saw lang, whatever. So, sobrang headache ako yung time na yun. Marami, may sakit na pala ako pinagdadaanan na hindi ko alam. Kaya, sumasabay lang ako sa Agos. O Agos ng buhay ko, ano man mangyayari sa tadhana na pagsubok. Na pinagtiisan ko lang siya. Nagtiis lang ako. So, yung time na yon hindi ko na din namamalayan yung mga ginagawa ko sa social media. Parang normal lang sa akin. Nagpo-post whatever. Hindi ko alam na, siyempre bago pa lang ako sa pagiging social media influencer. At hindi ko alam yung magiging negative o feedback ng mga tao O magiging bash ng mga tao, whatever Kasi wala akong pakialam yung time na yun, basta post lang yun So alhamdulillah, pagbalik natin dito galing bakasyon Nakapag-focus tayo, nakapaggamot ng sakit Nalaman natin yung sakit natin anong Paano siya makontrol, anuman Pinagdadaanan natin na uh, iniintindi natin yung pagsubok na binigay sa atin ng Allah At kumukuha tayo ng aral doon Uh, alhamdulillah, bumalik tayo sa pag-focus sa pag sa Islam. Mas naging maingat tayo sa mga binibitaw na salita sa social media, sa pagbibigay ng mga kaalaman sa Islam kasi hindi biro, pananagutan mo din yan sa kabilang buhay. So, hanggat pa unti-unti nag-upgrade, no? natututo tayo. Tapos, bukod sa umaalis na ako sa pagiging 20s, which is namimiss ko pa rin maging 20s, dahil, I mean yung 20 na edad, no? simula 20 hanggang 29 saan, gusto kong mag-skateboard, maglaro ng bike, mag-gym siguro, whatever. Pero ngayon, naging 30 na tayo, which is bitla ko nag-iiba. Bitla ko nagiging parang, sabihin na natin matured talaga, no? Parang wala na ang gana sa mga selfie so anuman yung panay post. Oo, pag may special na tao, whatever, alhamdulillah may memories tayo selfie. Pero yung bang uh, panay selfie mo na kahit sino, tapos post ka na ng post, parang isip bata something na paumanhe ka, paumanhe kung may naano ako dyan. Pero sinasabi ko lang, sinishare ko lang yung pakiramdam ko na yun nga, na feel ko na nagmamatured na, nawawala na yung mga ganong hilig. Uh, nagiging busy na din tayo, hindi na masyado buwawabad sa social media na walang magawa o post ng walang kwenta or hugot ng hugot, something na ganun lang, no? Uh, pag may time tayo, yes, ginagawa natin minsan yung ganon para lang sa mga non-Muslim na hindi nila makita na KJ tayo mga Muslim, boring kausap, hindi tayo marunong ngumiti, hindi tayo marunong magtumawa, whatever, maging masaya sa buhay, ano daw tayo, boring KJ. Well, dahil lang sa kanila, kaya ako dinadaan ng konti sa pabiro. Minsan yung mga, basta biro na totoo at hindi siya sinuwali. Yun din ang importante. Pero napansin nyo, nababawas-bawasan na din siya sa page ko. Nababawasan na din yung mga walang kwentang videos ko. Yung something na wala namang matutunan ng tao doon. Pero kung may about culture or something hanggat may mapupulot na aral doon is pinapakita ko pa rin yung views or something sa labas na makita ng tao, ah ganun pala doon, ganyan to pala dito. Something na may kaalaman. Pero ang punto ko dito, pagdating mo sa ganyan tong edad na gitna ka na, 30, at hindi mo pa sure kung ilan na lang natitira. Para mas nilalaan mo yung oras mo, mas iniisip mo yung importanteng bagay na may iiwan mo dito sa mundo na magbe magbebenepisyo para sa iyo, hindi lang para sa tao. Para sa iyo sa kabilang buhay na pangangailangan mo. Tulad ng sadaqah jariya, no? Pagtutulong sa pagpatayo ng masjid, madrasa, mga o makapag-sponsor ka ng mga nag-aaral, makapag tayo ng something para sa Islam o balon o tubig o ano man makakatulong na patuloy siya hanggat sa mamatay ka o gumawa ng mga videos na may mga kaalaman na mapupulot ang mga tao o makapagturo ng isang balik Islam na hanggat sa maging daiya siya preacher para papalit sa iyo. Yan na yung mga sumasagi sa isip ko. Na mag-iiwan dyan na magbe-beneficyo sa mga tao. Para mamaya o bukas kapag nasa libingan na tayo, ay may mga bagay na iniwan tayo sa mundo na kailangan din natin yun sa kabilang buhay na magbibigay sa atin ng reward o awa ng Allah. No? Mga dahilan na para sa Allah, nakaawaan niya tayo dahil sa bagay na yun. No? Ano man ang ninais ng Allah o kaawaan niya dahil sa ano man nagawa natin ng ikhlas para sa kanya na maging sanhi siguro ng kanyang awa sa atin o habag. At iniisip mo yung baon mo sa kabilang buhay. Anong, mar anong iniipon mo siya ngayon, ginagawa mo para pagdating mo doon may hinanda ka. Kasi dito, dito ka nagtatanim at doon mo aanihin. So ang mundo ay parang tawag doon a farm, dito ka nagtatanim, at sa kabilang buhay mo, aanihin kaya, dapat dito tinitignan na, uh, yung bang bawat oras natin, ay gagamitin iisipin mong i-invest sa babaunin mo sa kabilang buhay kasi wala nang balikan dito pag nandun ka na, hindi mo pwede sabihin, ya Allah bigyan mo ako kahit 1 minute lang, magtatanim ako doon. wala, wala nang balikan para makapagsala ka pa wala nang balikan para ayusin mo yung sala mo wala nang balikan para gumawa ka pa ng mabuti. So, itong buhay na ito ay minsanan na lang napagdaan lang dito. Para ka nagbabiyahe ng pupunta ka ng malayong lugar at may sa, sa, loob ng desert, mahabang deserto na yan, may nadaanan kayong gasoline station. Sa gasoline station na yan, nagpagas ka, hindi ka tatagal doon sa gasoline station. Maaaring bumili ka ng pagkain, matulog, saglit, tapos magpagas, aalis at aalis ka din doon. At wala nang balikan. Hindi ka na babalik sa gas station na yon, Kasi papunta ka na doon sa patungong lugar na pupuntahan mo. Ganun ang mundong ito. Dinaan lang tayo dito. Galing tayo sa kabilang boy dinaan tayo dito. At once again, babalik din tayo doon. Sa lumikha sa atin. So hindi na tayo, wala nang balikan dito sa mundong ito. Na para mabuhay ulit at gagawa na naman ng bago. Uh, something at na uh, kailangan mong habulin yung mga gusto mong gawin. Wala na. So, yun ang sumasagi sa aking isipan na ang magbe-benefito sa iyo hindi lang para sa mga tao ang bagay na sa Dr. Jaria na pangangailangan mo para sa kabilang buhay na patuloy magre-reward sa iyo hanggang sa araw ng pag-o-come inshallah pero gawin mo tong ikhlas para sa Allah lagi mong i-check ang iyong layunin na ito ay sincere para sa Allah para kayang tanggapin kasi maraming kwento na may mga iba na nag-iwan ng project may mga project sila Islamic center whatever masjid pero yung namatay sila, huminto din lahat ang project nila. Wala na nagsasala sa masjid na tinayoy niya, whatever. Siguro dahil yung intention niya is may korap ng konti, hindi para sa Allah. So, hindi kailangan ng Allah yan. Hindi, tutul hindi magiging tuloy-tuloy. So, Allah o alam, yun ang nangyari. At ngayon, meron naman ibang kwento na ibang nagtayo ng project, yung namatay siya, subhanallah tuloy-tuloy. Tulad ng Al-Ma'rif School, SCAG, whatever. Yung nagtayo niya na may-ari, subhanallah, nawala na siya, kawaan siya ng Allah. Lahat ng kanyang project ay tuloy-tuloy. So, makakapulot tayo doon ng aral na sigurado, ikhlas ang ginawa niya para sa Allah. Kaya tuloy-tuloy ang kanyang project. So, ganun din naman pagdating sa kabilang buhay, ay bago pa tayo bumunta doon, ay isipin naman natin yung babaunin natin doon. Yung magiging bahay natin sa paraiso, yung, <clears throat> kumbaga, sulitin mo na eh, yung bundong ito eh. Dito ka na nag, naglalagay ng puzzle, inaayos mo lahat para doon nabubuo ng malaki, aanihin mo na siya. So kung konti lang ang tinanim mo dito, limang, limang puno lang tinanim mo dito, eh baka limang puno lang din makuha mo sa kabilang buhay. Yun lang ang sample ko po. So kung, kung ano, karami ang tinanim mo dito na makabutihan, ay yun din aanihin mo sa kabilang buhay. Kaya magtanim na magtanim para marami kang bunga sa kabilang buhay. Insya sa awat habag ng alat pahintulot niya. So yun lang po nagmamatured konti, kahit sabihin natin maaga ako nagkaroon ng anak o whatever, nagbigay konting mature din yun sa akin. Pero hindi pa rin ganun, dahil nga hindi ko na-enjoy yung kabataan ko. Kaya minsan may nagsabi sa akin, kaibigan ko, tumatandang paurong ako yung time na yun. Dahil 26 ko na, 27 ko na something, pero ano pa rin ako, parang may pagkaisip pata. Pero subhanallah, yung mga taong minsan judgmental o sila yung mga taong kunari matured ko no pero pagtitignan mo ngayon mashallah sila 'yung nakikita mo ang isip bata ngayon sila 'yung mga parang wala nang kwenta kung ano nung ginagawa na sila na may tumatandang paurong kung sino 'yung judgmental sa iyo dati tapos ikaw na isip bata ikaw na 'yung nagmamatured mature ngayon at 'yung mga nagmaliit sa iyo na tao sila na may nagmumukhang tumatandang paurong <laughs> so dito, alhamdulillah, focus tayo sa sarili natin, nag-upgrade tayo. At salamat din sa inyo, sa mga taga-subaybay ko. At nakatulong din kayo kahit papaano na minsan, ipinap e, kayo din yung naging salamin ko. Salamin. Na minsan, hindi ko nakikilala ang sarili kong mali o ang sarili kong uh, mistake na mga kasalanan o ano. Bagkus, kung baga, kayo ang nakakita yun, at yung mga sincere talaga na nag pa para sa bagay na yon na sila yung totoong sincere concern sa iyo na palihim pa nila ang ginawa na pagtatama sa iyo palihim pa nila ginawa hindi sa comment hindi sa kom minsan may naalala ko sa comment nagsabi anong klaseng daiya ka ganyan, to, ganyan well yes masakit o whatever tama naman siya pero hindi maayos na pag-approach sa akin pero anyway kung pag kung hindi lang para sa Allah kung iyayabang natin ngayon nasaan ka no ngayon nakita mo yung tao nagbago Bak kaya minsan hindi natin ma yung isang tao na ah, walang kwenta yan walang gaya hindi mo alam na mas magiging mainam pa yan sa iyo baka mamaya mas maging mainam yan sa iyo ang dami nag-Muslim diyan sa tao na minaliit mo ikaw anong ginagawa mo nakaupo ka lang mamaya ang teacher na yan nagtuturo na sa Islam ikaw dati na minaliit mo nasaan ka na ngayon baka ikaw naman yung ngayon yung yung gumagawa ng masama. Hindi natin alam na ang buhay pwede magpalit. Parang gulong ang buhay. Na dati, akala mo ikaw na yung komportable sa sarili mo, nagtuturo-turo ka lang ng mga taong gumagawa ng masama. Pero yung mga taong tinuro mo, sila yung naging mas mabuti ngayon, at ikaw naman ang napag-iwanan. Nag-gets niyo So sana may napulot kayong araw dito. Maraming salamat sa pag-stay sa ganito kahaba. Paumanhe. Dahil hindi dapat ako gumagawa ng mahabang video. Sobra. Dahil hanggang 20 minutes lang ang kayang i ng tao. Yan ang, yan ang advice ng mga sheikh dito. So hanggang dito na lang po, Pagmuni-munihan natin ang ating edad na tayo ay palapit na napalapit sa libingan, bawat sabihin natin birthday. Ha? Akala ng mga muslim, bawal, haram ang birthday. Yes, haram. Ang pag-celebrate. Pero yung mismong salitang birthday, ibig sabihin yung araw na pinanganak ka, dadagdag ang edad mo pano naging ano yun. So wala kang birthday, hindi dumadagdag yung anak uh, edad mo. Ang ang bawal doon yung celebration, no? Yes, yung pagsabi happy birthday whatever. Pero yung salitang birthday, yung pagdagdag ng edad, yun yung meron tayo na dumadagdag ng edad mo s'yempre taon-taon. At bawat dagdag ng edad mo ay dagdag din na hakbang sa patungo sa libingan mo. Okay? Isipin mo may hukay diyan na libingan, ikaw andito dito. Bawat taon birthday mo, Palapit ka ng palapit hanggat sa malagay ka na doon. Yan ang lagi natin isipin. Uh, Allahu alam. Maraming salamat po sa inyo. Pakishare po ito.